kaibugang, kain na naman! Magtungo tayo ngayon sa San Fabian para sa isang authentic Italian cuisine. Authentic ka ba talaga? Paano mo nasabi? Kasi ang mismo may-ari ay si Signore Tiziano Rossi. Isa siyang Italiano na galing sa Turin, Italy. Siya talaga mismo ang gumagawa ng iyong pizza at saka pasta. At nako, sa araw na ito, naimbitahan kaming tikman ang kanyang special La Favola Burger, pizza katulad ng Focaccia di Parma, La Favola Special at saka Quattro Formaggi, ang aking paborito. At ang pasta nilang Amatriciana. Kaya para sa mga nag-crave ng pizza dyan, alam na this.